Bonjour! Tara, samahan niyo ulit ako sa aking vlog. Biglaang bike ride naman for today's video. Mas natutuloy talaga ang lakad pag biglaan. Tuwang-tuwa talaga ang lahat dahil para daw mga sakura. Napakanta pa nga ng kanta ng Slam Dunk. Shoutout ko pala ang mga kasama kong artistahin ng Quebec City dito sa Canada for today's video. Oops, hindi kami nasiraan dyan. Check up lang bago tumuloy. Wala pa kami sa kalahati. First long ride ko lang ito. Mukhang makakarami talaga ng gala at bike ride ngayong spring season. Pag summer na kasi, masyado na yung mainit dito. Ito palang dinadaanan namin ay mga habang bike lane papunta sa mga pasyalan tulad ng Montmorency Falls, Baie de Beauport, at ang pupuntahan namin ngayon ay ang Domaine de Mézeray or Mézeray House and may park na rin doon. Gusto ko na rin i-shoutout ang mga kasama ko dito. Ayan si Sir Ernesto, si Sir Anes, at ang pinakamalupit sa lahat si Sir RB. Shoutout na rin sa kumukuha ng video namin si Sir Leo. Paki-follow na lang din daw sila. Itatag ko na lang sila sa vlog na ito. Sa part pala ng bike lane dito ay nasa ilalim na kami ng expressway dito sa may Quebec City. Makikita din dito ang mga release ng tren at ang Old Quebec City. Medyo madilim na rin talaga sa mga oras na yan. Mga mag-aalas 9 na ata dyan ng gabi. Malapit na din kami dyan pero hindi masyadong nakakapagod kasi halos patag lang ang mga dinadaanan namin dito. 2 kilometro na lang at nandun na kami. Sa wakas, andito na kami. Ito na pala ang Mézeray House na 3 times 100 years old and still as welcoming pa din daw ang old house na ito. At saktong pagdaan namin ay may nagsushooting pa ata dyan. Sa mga gustong magpunta dito, madaming pwedeng galaan, basta agahan lang. Medyo madilim at nakakatakot ang dinadaanan namin at nagkakatakutan na dyan. Tara, samahan nyo na kaming kumain dyan. Madilim na kaya hindi na kami nakapasok sa maze at hindi na rin kami nakaakyat sa may view deck. Gusto ko lang din ulit i-shoutout ang ating kaibigan na si RB. Salamat sa pagsama sa ating vlog. At si Sir Leo na pinapaflex ang itlog. Di biro lang, ilaw daw talaga yan na hugis puso. Ito na at pauwi na kami. Babalik na lang ulit tayo dito ng mas maaga. Maganda din ang view ng city dito sa malayo. Natuwa din kami dito sa may tulay at first time ko lang din ito napuntahan. Ito din naman yung tulay malapit sa amin. Mas maganda pala ang mga tulay na ito sa gabi. Gusto ko lang din ulit mag-thank you sa mga kasama ko sa vlog na ito. Shoutout ulit Leo, Ernesto, RV on Ernesto. Samahan niyo ulit ako sa susunod na vlog. Thank you for watching. Au revoir. Bye.